Hello mga simpleng kusinera at kusinera sa bahay! Welcome muli sa aking channel. Ito nga pala ang inyong simpleng kusinera si Simple Bakes bumabati sa inyo. So start na tayo! Nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan nyo ang recipe natin today, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay bago lang sa ating channel.